Oh my God, it's so lamig. Tingnan nyo naman, napa-jacket tuloy ako. Oh, ang lamig. 2 HP yan ng Prestiz and it is inverter. Naku, napakalamig talaga. At saka, ang dali-daling nailagay is in isang oras lang yata na ilagay ng mga installer. As in, ang ganda. Tignan nyo naman, sa bahay, naka-jacket ako kasi naman ang lamig. Pinaghahandaan na namin ng summer. Kaya naman, the best purchase talagang sulit. Itong Prestiz Inverter Split-Type Air Condition. And this is 2 horsepower. Dati malaki ang kuryente namin, yung bill ng kuryente namin. Kaya naman, best decision talaga ang kumuha ng Prestiz Inverter Split-Type Air Condition. Naku, ang lamig-lamig, ang sarap, parang fresh na fresh at bago ang aming bahay. First and best purchase for 2025.